Welcome to Magluto Kita TV. Ngayon, magluluto tayo ng Kare Kare with pork chop. Itong pork chop guys, tsaka yung karne, sinison ko ng paminta tsaka konting magic sarap para mamaya pag niluto na natin at prinito ay may lasa na siya. Itong cornstarch guys, para mamaya yung sauce medyo malapot kasi medyo madami kayong maglagay ng tubig. Please see description box for complete ingredients. Una, pag mainit na yung kawali, ipiprito muna natin yung pork chop, tsaka isama na rin natin yung karne na nakahiwa ng saktong size lang. Aside lang natin para mamaya ready na siya pagkakain na tayo. Painitin natin ang kawali, lagyan ng oil, at igisa na natin ang sibuyas. Kapag translucent na yung sibuyas, igisa na natin ang bawang. Mabango na yung bawang, naaamoy na natin, pwede nang ilagay yung okra. Hindi na yung pork or kung anumang karne na ilalagay natin kasi nga naluto na natin siya. Ayan, medyo luto na siya. Ilagay na natin yung talong. Pag okay na, i-next na natin yung stem ng pechay. Ayan, halu-haluin natin siyang mabuti. Pwede na nating ilagay yung Kare Kare mix. Ayan. Tapos isusunod na rin natin, ilalagay na rin natin yung ating peanut butter para mamaya luto na siya, walang buo-buo. Lang nating mabuti at lagyan na natin ng tubig. So 2 cup pa lang ng tubig yung nilalagay ko. Sisipsipin pa yan mamaya, so parang wala na siyang sauce, so magdadagdag pa ako mamaya ng tubig. Guys, haluin natin siya. Hindi ko na siya tinatakpan kasi alalay lang naman din yung apoy kasi ayoko nang ma-overcook.
Ayan guys, ilagay na natin yung ating cornstarch na dinesolve natin sa tubig. Ayan. Tapos, saka ito, haluing mabuti. So, lumalapot na yung sauce niya, magdadagdag pa ulit tayo ng tubig. Bali, 2 cups pa ulit guys na dagdag nating tubig. So, depende po sa inyo yon. Sa amin kasi, mas prepare namin medyo saucy yung aming niluto. Natin yung dahon ng pechay. So, panghuli na to guys na ilalagay natin na dahon. So, konting minuto na lang, luto na siya. Pwede na tayong kumain. So, haluin natin siyang mabuti guys. So, dito kaya 2 kutsara na yung ginamit ko kasi nga hindi ko naman siya mahalo. Baka matapon. Pakuluin lang natin siya ng mga 1 to 2 minutes. Then, ready na siya guys. Isasalin na natin siya sa lalagyan at pwede na tayong kumain. Kung nakulangan pa ako guys sa tubig, dagdagan pa natin. Ayan, isa. Dagdagan pa natin, last na talaga guys. Kasi parang mamaya wala na namang sauce yan. Sinipsip na ng mga gulay. Ayan, tapos haluin nating mabuti guys. Yun, pakuluin lang natin ng 1 to 2 minutes guys. Kasi nga nagdagdag tayo ng tubig. Tsaka lasaan na rin natin guys. Kasi baka mamaya wala na pala tong lasa dahil puro tubig na. Tahan nga natin, ano kayang timpla nito? Parang matabang na guys, magdagdag tayo ng patis. Ayan guys. 1 kutsara lang guys. Ayan, tas haluin natin. Dapat kumulo ito para ma-mix yung dinagdag nating patis guys. Tas yan, konting kulo, 1 minute ulit na kulo, then kain na na! Thanks for watching Magluto Kita TV. Please subscribe to keep you updated. God bless!